Coba makai itu Sriwijaya. Bon Dios sacue, Bon Dios sacue.
tungkol sa ledyang pag Diyos siya karelik at bulukan. Inaw Diyos nakli Jesus kikobel sa shkawae pishik na kailog rin ulaesh ni kasyaw kay Jesus utang ke pa nakwan shlokan ke paano pag Diyos siya karelik Shikwan usta nasyon ay nakshra partit usta nasyon ay nakrit partit pero di Diyos magos neng at Diyos siya karelik nakwan ke shlokan ni Diyos yocho Pili Diyos tiskeri juang takir ibanin sa uchichon ulping ka takir kip sa Diyos Chalidak siya kani shikshak pinay